May load na yung RAM, sir. Kasi palitan mo nga yung kulay. Yan, yung mga ganyan, gay na gay ang dating. Ano mo siya kayo? Ang napag-usapan namin kasi ni Jay yung sa computer niya, kung ano ba yung maganda kasi dapat para sa video editing. So kami kasi, alam niyo naman pag nagba-vlog, mayroong mga certain requirements para sa mga ADOBE, mga creative suite para sa mga pang-render ng video. Inalam namin yung specs na magpi-fit in dun sa budget niya eh. Yung budget ni Jay, dapat mabigay namin kung ano yung magandang build para doon sa budget para sa isang CPU. Ayun yung transfer speed. Pag nag-boot yan, mga 2 seconds lang Windows yan. Eto guys, tanghaling tapat. Papunta tayo ngayon ng tuktukan kay Jerome para pumunta tayong Manila sa Moraita. Doon tayo mag-upgrade ng CPU. Salamat Pacific Cyber Cafe at sa Tropang Bisikleta kay Jerome. Si Jerome yung tumulong sa akin para mabuo tong bago nating CPU na kailangan ko rin hindi lang sa editing, kailangan ko rin sa trabaho para mapabilis. Upgrade na naman to. Kadarating lang natin dito sa Moraita. Sisimulan na natin ang pag-upgrade. So, napag-isip-isipan ko na gumamit ng Intel-based na computer para sa kanya. So, yung ginamit naming processor is Intel Core i5 na 10400. So, yung kasi hindi siya ganun kamahal. Medyo affordable siya. Pero yung processor kasi is 6 cores tapos 12 threads. Kailangan pag nagre-render ka, mabilis yung mga processor mo. Marami kang cores, marami kang threads. Ito ay i5 10400. Ano yan eh? 6 core 12 threads. So pang rendering yan. 8K rendering. 8K rendering na pinag-uusapan natin. Mostly kasi sa mga ADOBE, nagbe-base yan sa processor, secondary yung memory, tapos third yung video card. Sa ADOBE kasi ganun eh. Ang sistema ng
pagkain niya ng mga resources sa computer. So, yung processor niya is Intel Core i5-10400F. Yun, sapat na yun para sa Adobe Premiere o kung ano bang madalas na ginagamit. Bigyan ko siya ng motherboard na Gigabyte. So, sa motherboard niya naman, ang motherboard niya ay Gigabyte B460M D2V. So, kailangan niya ng motherboard na makakatulong sa kanya para dun sa ikakabit din naming M.2 na SSD na NVMe. Tapos ito yung pinaka hard disk mo talaga. Dito Ay. lalagay yung Windows eh. Ito yung sinasabi mong M.2 pero NVMe siya. 500 GB. Mas Ito na. mabilis to, rekta sa board to eh. So, ito yung rekta sa board. Ayan yung transfer speed niya. Pag nag-boot yan, mga 2 seconds lang Windows yan. Tapos, Ayan. na reliable na motherboard. Tapos, kaya rin yung mga DDR4 na architecture ng memory para sa kanya. Na hindi rin magiging sobra sa budget. Ayan. Swak para dun sa... DDR4. Oh, Tapos, HyperX. binigyan ko siya ng 3200 sa yan. HyperX na DDR4. 16 GB ang nilagay kong memory sa kanya eh. 2 stick. Yung memory na yon, mabilis yun. Actually, 16 GB lang naman ang standard. Pwede naman mag 32 pero sa task na ginagawa niya, sapat na rin yung 16 GB sa ngayon. Regarding naman sa video card niya is yung Gigabyte GTX 1650 na OC. Kung hindi naman siya 3D rendering at medyo mga 2D like more on videos, hindi naman 3D rendering. Hindi niya naman kailangan ng ganong katulid na video card para sa video editing. Simula nung pandemic kasi sobrang mahal na talaga ng presyo ng mga computer parts ngayon. May mga video card talaga na over naman sa presyo. Malaking role kasi ang storage lalo na paggamit ng mga M.2 na NVMe. Yun ang pinakamataas na standard ng SSD ngayon. So, yun ang napili namin. Sinama ko sa kanya namang hard disk para pag-save ng kanyang mga file. O pwede niyang tabihan ng mga ibang programs o ibang mga files niya na tinatago is yung 1 terabyte na WD Blue. So, yan. Yung ordinaryong hard disk na yan, 2 kinabit namin para maging 2 TB. So, ang nangyari niyan, o yung storage niya parang maging kasing bilis ng SSD pero malaki yung capacity. Nag-decide ako na i-RAID 0 configuration yung kanyang hard disk. So, yung RAID 0 kasi, yung 2 hard disk, pag-iisahin mo. Pag-merge sila as 1. So, 1 terabyte, magiging 2 TB yun. Pero, mas mabilis siya kaysa sa standard na 2 terabyte. Ang 2 terabyte kasi, isang SATA cable lang ang pinanggagalingan ng kanyang connection papunta sa motherboard. Pag ni-RAID mo kasi, 2 SATA cable ang gagana. Mas mabilis yung transfer rate. Isa rin yun sa mga ginagamit ko miski ako sa bahay. Yung mga rendering PC ko o mga binibuild ko pag mga high-end, mga naka-RAID 0 talaga. Maganda doon, mas mabilis siya, mas malaki capacity. May mga i-config ka lang naman para sa BIOS para gumana siya ng maayos. Kahit yun ang gamitin niya, mabilis din, parang naka-SSD rin. Mas mabilis siya kaysa sa standard na hard disk. Mga bagong computers kasi ngayon, o mga bagong processors, lahat ng mga bagong build na maraming cores o maraming threads, ang problema kasi niyan is umiinit siya. Mga thermals niyan o yung heat malakas uminit. Kung kasama niya stock na fan lang o heatsink, baka hindi makapag-perform na maayos yung processor kahit maganda yung specs. Kasi ang mangyayari doon, magta-throttle siya pababa para mag-compensate sa init. Mga bagong processors kasi ngayon, kahit mabilis, pag uminit siya, mayroon siyang limit na temperature na 90 degrees. Then, pag narating niya yun, para hindi siya masunog o humigit pa yung init, babagalin ng motherboard o ng CPU yung speed niya. So, yun ang isang drawback sa mga bagong processors ngayon na malalakas. Ginawa namin doon para ma-accommodate yun, nilagyan namin ng water-cooled na cooler yung kanyang processor. Nilagyan namin ng Bisikleta na 240mm water-cooled yung kanyang CPU. So, para pag nagre-render siya o nag-e-edit siya, hindi pa rin bumagal. Kasi ang problema, pag nagre-render ka madalas, bumabagal talaga yung processor mo dahil mainit. Kung ma-maintain namin yung temperature, walang magiging problema dun sa kanyang processor. So, kahit nagre-render yun, hindi na siya iinit Hindi siya umiinit na ma-maximize yung performance ng processor. Maganda yung flow, hindi rin masusunog yung pyesa o hindi rin masasagad lagi pag naka-water cooling. So,
yan yung ginamit namin. Hindi kami gumamit ng stock na heatsink tsaka processor kasi hindi magpe-perform na maayos yung CPU niya o processor niya doon. Tapos sinamahan ko na rin yan ng fans ng dark flash, tatlong fan na high RPM din. Tapos meron ding RGB dahil yan ang uso ngayon. Ginamit namin yung fan na yon para naman sa exhaust, para yung mga init mailabas naman. Dapat kasi merong mga fans din na hiwalay bukod dun sa radiator para lahat ng mga init sa loob ng CPU mailabas. Yung kanyang power supplies, yung pinarating namin, bad volt na 650 watts ang ginamit namin. Yung bad volt na 650 watts is sarili naming parating yan sa Pacific, mga bad volt products. Okay naman yung power supply na yan. Mas maganda yan kaysa sa generic kasi design namin talaga yan para sa mga naghahanap ng cost-effective na power supply pero hindi ganun kasing mahal yung presyo. Na-testing ko na rin sa mga maraming build ko yan kaya wala namang magiging issue si Jay dyan sa 650 watts. Kayang-kaya niya yung kanyang system kahit naka-maximum load. May allowance pa. Stable yan. Tapos maganda rin yung delivery ng kuryente. So, isa yan sa mga asset namin sa store namin. Yung brand namin. Casing niya is yung Pure 03 case. Maganda yan kasi ano yan yung harapan niyan parang mesh siya. Hindi siya full na salamin. Parang may screen siya para makapasok yung hangin dun sa loob. May problema kasi yung mga ibang case ng design niya, salamin lang yung harapan. Hindi nakakapasok yung malamig na hangin sa labas, papasok sa case. Tapos yung case na yan, maluwag. Kayang accommodate yung dalawang hard drive niya, tsaka SSD niya, or yung .2 niya, maluwag para sa airflow sa loob. Tapos sinamahan ko na rin si Jay ng mga keyboard at mouse na yun din, natutugma rin sa kanyang CPU. Meron din kami sariling product dun sa Pacific, which is yung bad volt na TKL keyboard, yung Pet Malo na mouse. So, yung mouse na yan, tsaka yung keyboard, dinesign namin yan para sa LAN shop talaga. Maganda siya kasi may ilaw siya kahit madilim, makikita mo yung mga tatype mong letters. Papalitan din yung kulay ng ilaw. Dinesign din namin yung pagiging matibay niyan, durability niyan, para talaga sa mga internet cafes. Kasi sa internet cafes, maraming mga makukulit minsan, din pumindot ng mga keyboard. So, pwede rin sana kaming gumamit ng AMD noon. Pero, masyadong mahal yung 6-core 12 processor ng AMD ngayon namin pinili dahil parang mas mahal siya na kung di ako nagkakamali ng 3,000 pesos. Tapos medyo mahal din yung board. Mahal siya tapos mag-overboard kami ng budget. Since nasapat naman na rin sa kanya yung Intel na Core i5 10400, nag-focus na lang kami doon. Yung rig na yan, yung computer na yan, design yan para talaga sa mga Adobe Photoshop o kahit anong mga video editing. More than enough na to para sa 4K rendering o 5K. Kayang-kaya na neto ng specs niya yung kanyang mga gagawing trabaho sa vlogging o miski sa mga office.